Kuya Leo. Saan ka na, ay nahugas garo ng kamay, may tubig siguro doon. Ito, mayroon tubig oh. Alam na alam siya lahat. Ay, huwag ka dyan mag-inom. Uy, huwag ka dyan mag-inom. Ay, naku, nakainom. Oh, so. Kunin mo. Ito. Grabe. Grabe, kawawa man ano. Oh, kaya pala na dyan napunta eh. O, bigay mo na sa kanya. Ba't ka nag-inom? Madumi doon. Oh, ito na inom mo kuya oh. Ito, inom. Kuya Leo. Yan. Ayan. Ito po mga kalingap yung nagang para po mga kalingap sa amin. Sa saksakyan. Delikado po kasi biglang masagasaan siya. Nagkain ka na? Kain ka na kuya? Wala pa po sinyen. Walang pagkain? Wala pa po sinyen. Wala bang pagkain? Wala pa po sinyen. Magkano pagkain? Wala sige. Gusto mo magkain sa restaurant? Ha? Delikado yung naharang ka. Baka masagasaan ka bigla. May asawa ka na? Pero ito sinyen. Ha? Wala pa po sinyen. Ah, wala pa. Wala pa po sinyen. May asawa ka? Wala pa po. Anak? Wala pa po man. Magulang? Wala pa po man. Wala din magulang. Mama, papa? Wala din? Wala pa po man. Wow, manito mga kalingap po. Saan ka natulog? Diyan po sa karili. May palengke to sinyen. Diyan may mga palengke po sinyen. Ah, huwag ka magpara sa ano, yung nagitna ka sa kalsada. Sananiko bridge po sinyen. May mga Sananiko bridge po sinyen. Sa ano, ilalim ng tulay. Mga kalingap, at bilhan muna natin ng pagkain si kuya. Yan po mga kalingap, ay pagkain siya. Ito po, meron po tayong dalang fried chicken, kanin. Oo. Ito pa, meron pa, pakaubos mo niyan. Ito pa, meron pang fried chicken. Oh, sige na, ito na. Oh, buksan mo na to, fried chicken. Marami salamat po, Tan Senyor. Anong tawag mo sa akin? Tan Senyor? Nasalita na pala, ito may tubig. Marami salamat po, Tan Senyor. Oh, yan, may tubig. Oh, sige na, lagay mo na yung fried chicken mo. Ayan mga kalingap. Mag-isa lang siya sa buhay. Nabubuhay siya sa panghaharang dito sa kalsada mga kalingap. Lagi po tayong naharang nito. Nabigay lang ng magkano. Nabigay lang ng mga nakakapagsalita pala siya. Oh, may fried chicken. Oh, ba't mo inano? Oh, may ano pa, kanin. Kanin, tubig. Ito may tubig. Oh, si Bombay, pamihira. Pinapakain natin, nagsalita na pala. Lagi, oo, nagpasalamat na. Binila natin ng chicken, tsaka tubig, tsaka ito mga kanin. Dala mo ng kanin. Paliguan kaya natin to. Gusto mo maligo sa ano? Gusto mo maligo?
Kuya, gusto maligo. Wala pati yan na short eh. Bibigyan na ni short eh. Hindi nang gamit. Oh. Parang palda, ganito lang. Natutulungan nyo kasi nangaharang siya. Oo nga, harang. Delikado nga ito maaw sa gasaan. Kawawa man. Kanina, tinanong ko nagkain na, hindi pa daw. Binilhan ko. Tapos ngayon yan. Pag nahatid mo si Ma'am Ben, tanong mo sa kanya. Kaya babalik ka na ulit dito. Gwapo ah. Oh. May Mga ano din pogi. yata, may sakit. Ano na din oh, may to, may sa talingan niya, ano tawag yan? May ano na siya, may luga ba? Hindi nga ligo eh. Tinanong ko kung may pamilya, wala daw siyang pamilya. Wala daw asawa, walang anak. Tagal na siya dito, tagal na mga 10 years na, baka sobra pa. Ganun din talaga siya, sabi ni Kuya Ariel. Doon daw siya, minsan na lakad-lakad. Pag wala nang siya ibang puntahan kay Kuya Ariel, doon sa likod ng tindahan, doon siya natulog. Tulog niya, upo lang, hindi nahiga. Tapos bigyan ng pagkain. Ano? Grabe. Hindi nahiga. Pag natutulog, nakatupo lang. Upo lang. Grabe. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Leo. Ha? Leo. Leo? Ah, Leo. Gio. Gio? Gio? Leo. Leo ata. Tapos ito yung Taga ano saan niya. ka, Kuya? Asa na yung laman nito? Yung binigay ko sa'yo. Oh, may sigrilyo. Patay tayo dyan. Oh, may pera man oh. Naninigarilyo ka? Ay wala man laman. Baka taguan niya na pera. Wag, ay naninigarilyo ata ito. Oo, meron. Huwag ka na manigarilyo. Ito yung binigay natin mga kalinga mga bariya. Ba't ka na naninigarilyo? Tapos may mga gamot. Hindi naman yung gamot, yung baga bata na kain, nag-hindi na matamis. Ng basura na inaitipon. Nasigarilyo ka? Ay naku, nabili ka ng sigarilyo. Sayang yung binibigay sa yung pagkain yan. Kaya nga. May sigarilyo. Bagay wala man na siyang ibang ano eh. Wala na siyang ibang. Ganun lang, tagal na siya dito eh. Tagal niya na ano eh. May sigarilyo. Ito merong ano siya oh. Mga kalingap. Tubig kanin pa. Ayan na. May fried chicken pa oh. Kainin mo na din yung fried chicken. Ayaw nang bibigay. Pag di may kinain, babawi namin. Ay, ayaw. Joke lang ha. Ayong maligo, paliguan ka namin. Pagkakain mo, tara. Tara, punta na tayo. Ay, mahirap itong kunin. Kahit muulan, ganda nun din manupo sa Huwag ka lang ano, haharang na sa ano. Dito yan ang Sa auto, ganyan. Tapos bigla pag dito Na- nasakyan, naharang eh. Biglang ang natakbo siya, kaya kinakabahan ako minsan dyan. Yung sundo, Ganun na nga din yung eh. sundo namin si Andrew, yung puntan dito. Yung si Andrew. Tapos yung drive ng si Kuya Paul, help una siya, sunod na ako. Mabigla din siya mga harap. Oo, nakakagulat nga, biglang preno na lang. Tapos, tinanong kung saan siya natulog. Wala, dito lang. Ano lang. Kalsada lang din. Ah, dito din siya mga kalingap natutulog. Si Kuya Leo. Busog na si Kuya Leo. Dami ng pagkain ni Kuya Leo ah. Ayun, madami kang pagkain. Di ka nadala yung plato. Diyan ata yan. Diyan sa ano. Dito. Sa resort. Bahay. Baka nabigay sa kanya ng pagkain, kaya nandito siya. Tapos wag na magsigarilyo. Ha? Wag na. Kukunin ko na yung sigarilyo mo. Baka kasi magbili din eh. Talagang gutom na gutom. Kunin na natin yung sigarilyo pero baka magbili ka din eh. Pati lighter. Bibili din ito. Meron pa oh. Pero okay lang naman ang ano, kasi Ito yung- hindi naman siya kuya na ano, kahit ganyan siya. Hindi Hindi siya man. nakaw. Mm. Yan na yung ano niya. Pero ano siya, nahingi lang. Kung bigay, salamat. Pero kung wala, okay din. Pero ano siya, hindi nakaw. Oh, hindi siya nang babato kagaya ng Hindi. ibang ano.
Mabait man siya mga kalingap. Medyo kulang lang siya sa pag-isip. Si Kuya Leo. Nagsagot na. Sabi niya, maraming salamat. Sabi niya? Oo. Ay, ito pa tubig. Tubig. Kuya natin. Inom ka muna. Uy. Ay, nagkalis. Nakalis, dito ka na muna. Hindi matakpak garo. Ay tago niya garo plato niya. Ay yun yung taguan niya na plato. Taguan niya. Yan. Yan yung ano niya lalagyan dyan. Ito pa oh. Pera mo. Wag, tabi na. Huwag ka maharang. Kuya Leo. Ay nahugas garo ng kamay. May tubig siguro doon. Ito, mayroon tubig oh. Alam siya lahat. Ay, huwag ka dyan mag-inom. Uy, huwag ka dyan mag-inom. Ay naku, nakainom. Oh, kunin mo. Grabe. Grabe, kababa man ano. Oo, kaya pala na dyan napunta eh. O, bigay mo na sa kanya. Saan ka nag-inom? Madumi doon. Oh, ito na inom mo kuya, oh. Ito, inom. Kuya Leo. Yan. Ayan. Huwag ka mainom doon. Madumi yun. Hindi na pagkain mo ah. Nainom pala siya doon. Grabe. Parang May- na ano eh. May nakatis. Parang sanay na siya sa ganong inom. Hindi naman gamit na kamay para di na ido baga na aso baga na ano. Ganun diretso na. Kawawa man. Wala tong kamag-anak dito. Na mga kalingap, nananawagan tayo pwede pong makipag-connect sa amin. Ito po yung Facebook namin. Ng Facebook ko po. Kung sino po ang kamag-anak ni Kuya Leo, nandito siya sa Pambuhan. At nang lilimos po siya ng harang ng sasakyan. Ganito na yung kalagayan niya. Na binibigyan na lang siyang pagkain. At nainom po siya sa palayan, tubig ng palay, irrigation na siya nainom. Ayaw niya mag-inom ng Hindi naman tubig. yan nalason kasi dinadaanan kuya ito na tubig sa sa palay-palayan. Kung may spray baga, Oo. di ba? Yung baga lason sa nasa palay. Ito po, pwede pong makipag-connect sa amin para kung kayo po ay kamag-anak ni Kuya Leo. Ito po yung niya. Yan po si Kuya Leo. Ilang taon ka na Kuya Leo? Ilang taon na? 20. Nasa 40 na po ata ito. At kung sino man po ang nakakilala sa kanya, nandito po siya sa barangay, lapit na ito sa Pambuhan eh. Ito po yung Mas Facebook isa lang namin. yan na yun, tuwing Friday. Di ba may simba dyan sa sa tulay na bato, sa daet, sa basod. Nga doon yan, Ay oo. lakad lang yan. Oo, grabe po. Kawawa man. Wag kang maharang ng Wag na ha. Mga kalingap, maiwan ka muna. Iwan po namin muna si Kuya Leo dito. At may gustong kumuha sa kanya yung kamag-anak. Andito po yung namin Facebook account. Dito po pansamantala may pagkain siya. At may tubig kaso nainom po dun sa palayan. At salamat po sa suporta nyo mga kalingap. God bless po sa ating lahat. At don't forget to subscribe sa channel namin Kalingap Alvin.
Dito po sina Kuya Nico at Indiano Bicolano. At salamat po, syempre kina Kuya Val, sa lahat ng Kalingap Rab. Sa lahat po, salamat po. Thank you. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya